Hello guys! Watch up po mga kamadlang people. Ayan, so guys, meron pang madlang people. So mga ka-guys, dito na naman po ang inyong Annalyn Varelio bilang isang OFW vlog dito sa bansang Qatar. So mga ka-guys, so ang pag-uusapan po natin ngayon is about po kung paano maglagay ng sound effects dito sa ating mga video. Mga ka-guys, dito po ituturo ko lang po sa inyo ang aking natutunan dahil po sigurado ako marami pa pong iba dyan na gustong magbablog. Ayun, so diba? Meron pa pong iba dyan na gustong mag-umpisa na magkaroon sila ng vlog sa kanilang dito sa social media. So dito po, base lang po sa aking mga kaalaman, ito lang po ang aking ituturo mga ka-guys para po pag dumaan ang aking video, ayun meron po silang matutunan. Wow. Dahil po ako dati, wala din po akong kaalam-alam mga ka-guys. So nag-research po ako guys sa social media, ayan meron po akong natutunan. Kaya dito po, i-share ko po sa inyo. At sa lahat pong sumusuporta at nag-subscribe sa akin, maraming salamat po sa inyong suporta. Sana hindi po kayo magsasawang manood ng aking mga content. Ayun, so tara guys, start na po tayo. So mga ka-guys, dito ang ituturo ko lang po. Through CapCut lang po mga ka-guys, no? So, ito lang po ang apps na pinaka maganda mga ka-guys na hindi po ako nagbabayad. Through CapCut lang po. So, dito po mga ka-guys, start po tayo, no? So, through CapCut, no? So, tara po, panoorin po natin, no? So, kung wala pa pong CapCut, no? So, mag-download po kayo ng CapCut, no? So, kasi ako, meron na po akong CapCut, kaya diretso na po tayo sa CapCut mga ka-guys. So, start na po tayo. So, punta lang po tayo sa CapCut, no? So, dito po, press po natin yung CapCut. So, makikita nyo po dyan yung CapCut mga ka-guys, no? So, ganito na lang po mga ka-guys. Dahil po meron dito, no? So ganito mga ka-guys, no? Start po tayo sa CapCut, no? So, ganito po. So, nakalagay po dyan ang new project, no? So, kanina kasi hindi ko siguro na ibalik, kaya ganun ang resulta. Pero pag sa inyo mga ka-guys, ganito po ang resulta. Makikita nyo po dyan ang new project. So, pipindutin nyo na lang po yung new project, no? So, ayan. So, dito po mga ka-guys, maghahanap po tayo ng ano na pwedeng lagyan natin ng sound effect, no? Maghanap tayo ng yung walang ano na lagyan natin ng sound effect, no? Walang pwedeng ano dito. So, for example po dito mga ka-guys, no, dito po tayo, no? So, ito try po natin ito. Wala yata itong sound effect, no? So, try po natin ito mga ka-guys, ha? Walang salita. So, back po tayo. Maghanap tayo na yung nagsasalita kaagad para malalaman natin, no, na meron siyang sound effect, no? So, para mas madali, dito po tayo mga ka-guys, no? Yung kahapon po ito mga ka-guys, no, sa birthday party, no? So, sa birthday party po, try ko po ito. Ito, meron po siyang sound mga ka-guys, pero tatanggalin po natin muna, no? So, ganito, no? So, i-press po nyo ito, yung dyan. So, ito po siya mga ka-guys, meron pong sound effects, pero tatanggalin muna natin yung sound niya. So, ganito yan siya mga ka-guys, diba? So, mga ka-guys, kapag once na gusto mong i-mute, nakalagay dyan, may nakalagay mute, cover. Kasi may sound kasi ito mga ka-guys, eh. So, i-mute po natin yan. So, ito na po siya, no, mga ka-guys. So, hindi ko lang alam mga ka-guys, kasi naka-headset ko kung nag-music to dito sa ating Pero ganun po mga ka-guys lang, no? So, dito na po tayo mga ka-guys. So, ituturo ko po kung paano
paano lagyan natin ng sound. So, nakikita nyo dito sa baba mga ka-guys, merong edit, audio, text, overlay, effects, at aspect, no? So, pipindutin lang po natin yung audio. So, press audio po. So, ganyan po ang resulta. So, again po, pipindutin yung sound. So, ganun po ang resulta, no? So, di ba sa taas, guys, makikita nyo yung search, songs, or artist. Kayo na pong bahala mag-search dyan kung ano pong gusto nyong sound ang ilalagay. So, sa akin po mga ka-guys, dahil meron po akong dinownload na sound, kaya ito po ang ating ilalagay. Kasi mga ka-guys, mas maganda talaga mag-download po kayo ng sound na sarili nyo. Kasi po, mahirap po kasi mag-copyright. Sayang lang din po ang ating video kung copyright. So, pagkatapos dito mga ka-guys, di ba merong TikTok, pero parang merong square at merong, makikita nyo dyan sa baba, di ba merong 4 na klase dyan. So, ito po, pipindutin po nyo yan. Kasi meron po akong sariling sound. So, dito po tayo. So, di ba nakikita nyo guys ang aking mga sound dyan. So, di ba? So, for example, ito. For example po, no? Kasi naka-headset pala, no? So, ano ko muna yung headset, no? Para marinig nyo mga ka-guys. Hindi nyo pala yung narinig kanina mga ka-guys, eh. Hindi nyo pala yung narinig kanina kasi nalagay ko sa headset. Sorry po. So, back tayo. So, for example, no? Back tayo mga ka-guys. Pasensya po mga ka-guys, ha? Back tayo sa sound. Kasi hindi nyo maririnig mga ka-guys, eh. Kasi nakalagay sa headset. So, back tayo dito. So, for example, ito mga ka-guys, no? So, ito. Diba? So, diba? Yan po ang sound niya mga ka-guys. Yan po. So, kung gusto nyo pong i-add yan mga ka-guys, yung plus. So, yung plus po Kung gusto nyo pong i-add mga ka-guys, itong plus, pipindutin nyo na lang po yung add. So, yung add. Example lang to mga ka-guys ha, para pa madalian lang po. So, ganito po siya. So, tingnan natin. So, ito. So, di ba? So, di ba may sound na siya mga ka-guys? Di ba kanina walang sound? So, ulit. Tatanggalin natin yung So, medyo mahaba mga ka-guys. Kailangan nating yung maiksi lang mga ka-guys para pabilisan lang, no? So, hanggang dito lang. So, i-press nyo lang po yan. So, i-delete natin. Meron po siya guys na split. Meron po siyang split. So, pipindutin lang po yung split. So, itong split. Tapos, delete. Tapos, sa taas po, meron po siya. Ito po, kailangan magpantay po sila para maganda. So, yan, split. Tapos, delete. So, ganun siya mga ka-guys. So, itong CapCut, kailangan tanggalin po mga ka-guys para po mas maganda po siya tingnan. At saka po, bawal din po yan mga ka-guys kapag mayroong mga CapCut, TikTok o. So, para mas malinis ang ating video, kailangan po nating i-delete. Press po yung delete. So, panoorin po natin. So, diba? So, nag-attend kami ng birthday party kahapon, guys. Kaya yun. So, ganun po mga ka-guys. Kung gusto nyo pong lagyan ng tawa, ibalik nyo lang po yan dito sa una at saka punta lang po kayo sa Sound PX. Diba parang merong star dyan? Ayan. So, press nyo na lang po yan mga ka-guys. Tapos, for example, no? So, tawa ang ilalagay natin. Marami dyan. Merong trending, performance, spring festival. So, diba marami dyan. Sell, magic, transition. Punta tayo sa lap mga ka-guys, no? Pero depende po yan sa inyo mga ka-guys kung ano pong gusto nyo. So, for example, no? Audience laughter. So, i-add natin. So, kung gusto nyo yan, may plus dyan sa gilid. I-add nyo lang po. So, ito po, no? So, diba? So, yan po siya mga ka-guys. So, kung gusto nyo pong pahinaan, press nyo lang po yan. At saka may volume sa baba. So, may volume sa baba. I-press nyo lang po yan. Tapos may volume sa baba. Kaya yun. Pahinaan. Ganun lang po. Tapos,
Hinaan mo. So, merong check sa baba. So, check na lang po. So, ganun po siya mga ka-guys. Pero kung magdagdag pa po ulit kayo, ganun din po mga ka-guys. Back tayo dito po sa sound. So, sound PX. So, children's laughter. Or i-try, di ba? Tapos na yun sa lapping mga ka-guys. Dito po tayo sa magsasabing wow. So, di ba? Dito po tayo sa trending mga ka-guys. So, press po natin yung trending. Tapos, amaze. So, hahanapin natin yung amaze. So, diba? Amaze, wow. So, press po natin amaze, wow. So, diba? Ba din. So, at nag-arabic ako mga ka-guys. Pagkatapos po yan mga ka-guys, kung gusto po niya yung lagyan ng clap-clap. So, back na naman. Dito lang talaga sa sound pics. At saka, itong Apple's clap-clap po to. For example lang to mga ka-guys ha, pero depende na po yan sa inyo kung anong mga gustong sound po ang pipiliin nyo. Pero sa akin, tinatry ko lang po to para po merong ano. So, ganito na po siya. So, napakaingay. So, pahinaan nyo na lang po yung volume at saka para hindi po masyadong maingay. So, pakinggan nyo po ng buo mga ka-guys. So, ganun lang po siya mga ka-guys, kadali maglalagay ng sound effects dito sa ating mga video. So, pagkatapos po yun mga ka-guys, meron po sa taas, meron pong parang arrow. So, i-press nyo na lang po yan. So, pag na-press nyo na po yan, kailangan antayin nyo po talaga yan ng 100% para po mag-export doon sa ating gallery. Para hindi po kayo mahihirapan na. So, dito meron na pong done mga ka-guys. So, diba? Press nyo po yung done. So, ito na po mga ka-guys, no? So, back tayo sa ating gallery at panoorin po natin yung ginawa nating video. So, diba? So, yun, nag-back na naman. So, back tayo sa una-una mga ka-guys, no? So, diba? Sa una-una yan po. So, i-press natin. So, pakinggan. So, diba? So, yan lang po. Yan po mga ka-guys. So, yan lang po mga ka-guys ang natutunan ko. Kaya yun po ang tinuturo ko sa inyo mga ka-guys. So, hanggang dito na lang po ang aking video. So, sana po may natutunan kayo. At sana po, sa hindi pa po nakapag-subscribe ng aking YouTube channel, pa-subscribe naman po ng aking YouTube channel at pakiclick ng notification bell para updated po kayo sa susunod kong mga video. At huwag pong kalimutan, comment down po para po malalaman ko kung ano pong masasabi nyo sa aking pagtuturo. Ayan. Maraming salamat po and God bless sa lahat. Bye-bye!